Hmm, meron pa. Isa na lang hanapin. Yan, kinakapit natin yung disc plow para dito sa Kubota Sunshine L118 kay Sir Rolando. Ready for pickup na. Ito yung sinusubaybayan natin dati. Yung kinakondisyon pa lang. Yan. Nadaling to sa Davao. With this plow. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman yung number ko sa 0955-091-6511. Philip Tan at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description, personal detail ang contact number ko. In case mawala po yung cellphone ko. Have a nice day. God bless. Happy watching.